Hello guys, testing natin tong mic na nabili natin para kay GoPro. Sana compatible o kaya magandang sagap ng audio nya. Dito tayo sa SM San Pablo guys, palabas tayo sa parking lot. Ito, palabas na tayo ng SM San Pablo. Ganda ng ano nila, labasan ah. So dito tayo nakabili ng mic ni GoPro guys. Ang hirap hanapan ng compatible na mic. Ilang SM na ang napuntahan ko dito lang pala, pero hindi mismo sa store na yung GoPro, sa mga kiosk lang. So ngayon gabi na tayo, mag-alas 7 na sa ating orasan dito mismo sa ating motor. Ang gagawin natin guys, daan tayo ng Batangas sa may Santo Tomas. So titingnan natin kung makapasok tayo doon, gawa ng kasama ang Laguna sa NCR bubble, eh baka hindi papasukin o palabasin ang mga papasok na nandoon nakapaloob sa NCR bubble. Pero magbabaka sakali tayo ngayon. Dadaan tayo ng Alaminos, Laguna. Hindi Alaminos, Pangasinan eh. Alright, sana maganda na ang ating audio, kasi nakakainis lang pag nagsasalita ka hindi maintindihan ang yung sinasabi dahil grabe ang wind noise na sasagap ng ating camera. Hopefully maganda na yung ating audio. Bale, kanina galing tayo ng Nagcarlan guys, nag-deliver tayo ng foam kanina at binigyan tayo ng tip na 60 pesos ni customer. So shout out sa iyo kuya, pakabuti mong tao. Sa mga kapwa ko mga rider, malamang hindi lang naman ako ang nabibigyan mo kundi yung ibang mga rider din. So thank you rin sa'yo kuya. Malaking tulong po yung 60 pesos pandagdag gasolina po yun sa mga biyahe natin. Although ano, hininga namin siya ng 200 shipping fee kasi malayo po yung Cabuyao at Nagcarlan. Mahigit isang oras yung ating lalakbayin, then pabalik pa yan. So konsumo ng gasolina at the same time yung oras natin na i-go-go-goal. Bali ano lang naman yun, hindi kami humihingi ng charge kundi pang gasolina lang, pandagdag maintenance sa motor para naman manumbalik yung ano ng ating mga sasakyan condition. At wala naman kaming kinikita sa mga delivery fee na kinukuha namin. Kung meron man, konti lang. Eh kumpara mo kung hindi kami nag-deliver at nagtahi, eh mas malaki po ang balik sa amin. Pero anyway, dahil customer namin yan, ginagawa namin para maipaabot namin sa kanila, malayo man o basta kaya ng ating katawan o ng ating oras ang pag-deliver, ay ginagawa natin yan. Yeah! So hindi ko alam kung nasa Alaminos na tayo, pero malamang malapit na tayo kung sakali. Madilim-dilim dito ha, hindi kita mo naman yung street light, pambihirang street light, ang liit-liit eh. Tama lang makaaninag ay. Alright, medyo mabagal, maraming dumadaan dito mga sasakyan, lahat ng klase ng sasakyan dito dumadaan, kaya matraffic. So medyo bilisan natin ang bagya kasi si Mrs. nag-aantay na sa pwesto. Tutulungan natin magliquid, gawa ng mahirap ibaba yung ating roll up door ng ating pwesto. Alright, ayun, maganda na yung kalsada natin. Saka kitang-kita yung mga parking sign ng mga kalsada. Shuttle yata to. Alright, nakita ka. Ayan guys, nandito na tayo sa Alaminos pala. Ang bilis lang din ang biyahe natin. Medyo binibilisan natin. Ayan, Alaminos, Pure Gold. Napakadilim pa rin, oh. Medyo malabo pa naman yung ilaw ko. Kalat kasi. Wala na tuloy ba tayo mabilhang mga dapat mabilhan man lang sana sa daan. Kahit mga gulay-gulay sana. Sa Nagcarlan meron eh. Mga talong. Mga sari-sari din. Pero dito wala na tayo makita. Palibasa ay gabi na. Eh, wala na talagang nagtitinda. Maya-maya papasok na tayo ng Santo Tomas, Batangas. Malamang may checkpoint to. Ang aking favorites, ang Gotong Batangas, dun sa may Tanawan. Napakamura lang. Ewan ko lang ngayon kung nagtaas na sila dahil nagmamahala ng mga karne ngayon. 40 pesos lang, busog ka na. May 10 pisong kanin. Ah, wala palang kasamang kanin. 10 piso yung kanin nila. Nakakadalawang kanin ako, naku. 60 pesos ko, busog na ako. Solve na solve, daming sabaw. Malasa yung sabaw eh. Hindi ka tulad ng mga ibang gotohan. Ewan ko lang, barang nanggaya lang eh. Yun doon sa sinasabi kong gotohan. Pag kinagat mo yung karne, talagang malinamnam. Ibig sabihin lang, sariwang-sariwa pa yung karne nung niluto. Oh, napakadilim pa din. O dahil lang sa helmet ko. Tinted kasi yung aking helmet guys. Kaya pakiramdam ko na napakadilim. Ayun, pinalalapad din pala ang kalsada rito. Tama lang yan para pag natapos na yung COVID, sigurado ang sikip na naman ang kalsada. Walang traffic, tuloy-tuloy lang yung daloy kahit maraming mga sasakyan. Yung kabila guys, yan yung papuntang Bicol. Ito, yung nasa southbound. Pa-northbound tayo, papuntang Manila yung way natin. Pero Cabuyao lang tayo. So far so good. Ganda ng natin, biyahe. Yeah! Sana safe tayo hanggang makauwi. Walang aberya. Alright, natatapos na pala yung mga kalsada dito. Pinatitigas na lang. Mga ilang araw na lang yan, bubuksan na yan sa mga motorista. Nasimentohan na pala. Ah, hindi pa pala tapos yung iba. Ito, patulad dito. Dito na tayo sa Santo Tomas, Batangas guys. Yeah! Marami rin mga tao na dito. Pero hindi naman matraffic. Yan ang kagandahan eh. Pag MECQ or ECQ, napakaluwag ng mga kalsada. Pag GCQ na yan, medyo bahagyang luluwag na talaga ng todo. Then matraffic. Lalo pag ganitong oras. Ito, parang pag alas 7 na, parang wala na masyadong tao eh. O konti na. Pag mga alas 5, alas 6 yun, medyo madami-dami pa. Pagpatak ng mga ganitong oras na, unti-unti nang kumukunti mga tao sa labas. Ngayon, katulad ng mga pampasahero, wala na mga karga ngayon, oh. Kukunti na lang. na, nandito na tayo sa palengke ng Santo Tomas. Una natin madadaanan si Lianas. Yan. Tapos yung makikita yung kalsada na yan, yung papuntang Lipa, yung mga sasakyan na yan. Dito tayo. Pakalamba naman tayo. Wow, ang ganda na. Wala to dati. Meron na silang ganito. Kapansin niyo yan. Hanep ang ano, ang ganda. Para kang nasa Maynila. Ganda ng ginawa ng Santo Tomas El Giyo, ah. Oh. Walang katao-tao. Dati ganitong oras, pag ganitong oras na walang katao-tao, mga alas 10 na yan eh. Pero ganito alas 7 pa lang, grabe, wala na masyadong tao. Bilang na bilang lang yung mga makikita mo sa labas. Ito yung pinakabayan guys ng Santo Tomas, kaya pinapaganda ng gobyerno nila rito. Tapos dito naman yan, madilim. Sabagay, may ginagawang construction pa dyan eh. Under construction pa siya, kaya siguro. Kundi naman, nilagyan lang ng ano, ng concrete barrier. Op. Dito, medyo nagkaka-traffic na kasi marami mga shuttle na rito. Siyempre, uwian. Oras ng uwian pa lang ngayon eh. So, papansin nyo yan, oh, puro mga bus yung mga nakakasalubong. Pati rin sa unahan natin, may mga bus din. Ito, naging busy tayo sa biglang naging ano tuloy yung kalsada ngayon. Biglang dami ng mga sasakyan. Dito na kasi nagkakasalubungan yung mga sasakyan papuntang Maynila, galing Maynila, ganun. Kaya napakadami. Then sama mo pa maraming mga pabrika rito sa Santo Tomas. Sa Maylipa din. Maraming mga factory kasi rito eh. Okay, nandito na tayo sa Kalamba. Nakalabas na tayo ng Santo Tomas, pero wala namang checkpoint. Doon may nakatalagang mga checkpoint pero wala namang bantay. So pag kayo pupunta rito, okay naman. Pwede pa rin naman dumaan. Hindi ko lang alam, siyempre baka matsyempuhan kayo. Eh, magdala na kayo ng mga dapat dalhin para dokumento, mga ID. Para in case na may checkpoint, may pakita kayo kaagad sa mga pulis. Yun lang naman yun eh. Papayagan naman kayo kung halimbawa essential yung inyong mga lakad o kaya business. Andito na tayo sa Yazaki-Torres. Ewan ko anong klaseng factory yan. Basta Yazaki-Torres. Ayan, ang haba din ng kanilang pabrika. Ito na lang, yan o, Yazaki-Torres. Dito yung banda sa may Makiling. At ito yung kanilang Walter Mart. Kasunod dito ay ang sakayan na. Sakayan ng mga papuntang Bicol. Basta papuntang South. Ang Turbina terminal, kaya lang hindi siya operational ngayon gawa ng wala namang pasahero. Pangalawa, bawal pa. Ayun, ang laki. Parang ang bigat ng daladala ni mamang mamang mixer ah. Dito na tayo sa Turbina, Barangay Turbina, o mas kilalang terminal ng mga bus na papuntang Bicol. Ayan yung NU guys, oh. Bagong tayo pero hindi pa siya nagbubukas. Napornada siguro, gawaan ng sa pandemic din. Saka wala naman pasok na face to face. Silipin natin yung mga ibang terminal kung nag-ooperate ba, kung meron bang biyahe. Quezon baka meron na eh. Opia, wala. Ito wala rin. Puntang Samar yung mga yan. Davao, Jackliner, wala din. Bakit kaya walang Quezon? Wala pa rin Palambe, Quezon. DLTV, ayan, wala rin. Ito yung papuntang Express, Kapatangas. Then dito tayo, Batangas, Manila, ganun. Okay, saglit lang kuya. Ayun. Ito pa lang pa Manila. Alright, andito pa rin tayo sa Kalamba. Dito sa may Real, Barangay Real. Makatotohanan ito. Real eh. O di kaya naman currency ng Saudi. Real. Hop. Bakit kaya? Sige. Dahan-dahan kuya. Pag may mga ganun, pagbigyan natin para in case na tayo naman ay ganun, tatawid tayo, hindi naman maiwasang hindi tayong natawid. Eh, pagbigyan naman tayo ng iba nating kapwang rider o motorista. So malapit-lapit na tayo sa atin, kaya lang pag ganitong oras medyo matraffic si Cabuyao, lalo na sa may bandang Mamatid ay talagang nakakapatid ang traffic. Ewan ko lang ngayon kung medyo umina na ang daloy ng traffic o bumilis na. Oh kuya, parang babanggayin mo yung bus ah. Ikaw ang matutumba dyan. Yan, nahanap ka dun sa gilid. Hindi yung ano yung musibus na ko po. Hindi ka sasantuhin yan. Okay, malapit na tayo sa may SM Kalamba naman. Dami na natin nadaanan, ano? Dito, ang lapad ng kalsada na ginawa dyan. Kaya lang hanggang doon lang banda. So, Walter Mart, Kalamba. Daming Walter Mart, ah. Kanina, nadaanan natin Walter Mart Kamukiling din. Meron pala rito sa Kalamba din. Then, yung kasunod niyang mall, si SM naman. Dito lang din yan, sa may bandang kanan ko lang. Ito, SM. Dito ang pasukan pag kayo ay pupunta dyan. Tayo ay liliko ng kaliwa dahil tayo ay papuntang Cabuyao. So pag dito, tuloy-tuloy lang ang dalay ng traffic dito. Pag dito ha, pagkakaliwa kayo. Hindi nyo kailangan huminto unless may mga nakaharang sa unahan nyo. Kapag kayo ay liliko dyan. Andito na tayo ulit sa kalsada ng Parean. Parean Highway. Bakit tinawag na Parean? Eh, siyempre Barangay Parean. So, hindi matraffic ngayon. Luwag-luwag na. Dahil 7:30 na. Yung mga kainan dito na mga pares, wala. Hindi dyan, meron dyan eh. Kaya lang wala na. Papansin ko, simula nung ano, ECQ, wala. Hanggang MECQ. Bakit naman sa iba? Bukas naman. Pwede naman na magtinda eh. Takot siguro. Hindi kaya eh, nadali. Pwedeng ganun. So guys, dito na natin tatapusin ang ating vlog at salamat sa pagsama sa aking biyahe. Hanggang sa susunod nating mga vlog, thank you po sa inyong suporta. Mabuhay po tayong lahat. God bless. Bye bye.